Hello guys! Good morning! Araw po ng Huwebes ngayon dito. Nag-workout kami ng aking asawa. Nandito kami sa gym. And it's Thanksgiving Day po dito guys. So, yeah, magluluto ako mamaya. Walang party, pero magluluto kami something mamaya pagdating sa bahay. Nag-close na soon, pretty soon magsasara na ang gym kasi holiday nga dito. And then, nandito lang kami ni Paul. Ayan. All the way over there. So, dapat tapos na kami dito, guys. Kasi, pretty soon, magsasara na sila. So, tatapusin ko lang ang aking workout. Tapos, babalik ako sa inyo. Bilis-bilisan ko lang pag-workout, guys. Kasi si Paul nag-aantay sa akin sa kabila. Gusto ko lang i-workout yung legs ko. Yung sa glutes. Tapos, pupuntahan ko na siya. Kasi, uuwi na kami po. Ganun lang guys. Gusto ko ang exercise na yan kasi nakakalakas ng tuhod. So yung tuhod natin, tumatanda na tayo. Dito na si Paul. It's my turn. Is it? Alright. Ako, exercise din to pang patuhod, pang palakas ng tuhod, guys. Ito. I-adjust ko lang. Ganyan. Ganyan lang siya. Kami sa bahay from the gym. Nakapag-shower na ako. Ayan, nag-shower ulit. Naligo ako kanina pagkagising, pero hindi ko binasa yung buhok ko ngayon. Binasa ko siya kasi may appointment po ako bukas para sa touch-up ng aking eyebrows. At hindi ako pwedeng maligo. I mean, basain yung buhok ko, yung mukha ko pagkatapos ng touch-up. Kasi mawawala yung tattoo. Yes, guys, magluluto tayo ng turkey breast mamaya. Tapos, kailangan ko ring mag-prito ng isda. Ganun lang. Simple lang ang handaan natin. Walang party. Ini-invite kami ng kaibigan namin na pumunta sa kanila. Wala akong balak pumunta man. Uy, nahihiya ako. Mga puti ba? Nahihiya ako. So, sabi ko, luto-lutuan na lang tayo dito sa bahay. Ito lang gamit ko, guys. Oh, Cetaphil. I have different kinds of facial wash, guys. Pero Cetaphil ang ginamit ko ngayon kasi super mild lang niya. Saka malinis naman yung mukha ko kasi nagilamos na ako kanina. So, ayan. And then, I'm just gonna put toner. I have two different kinds of toner, guys. So, I'm gonna use this Korean brand na Mixon Glacier Toner Hyaluronic Acid Serum. So, hindi ako magagamit ng cotton pads. Lagay ko lang siya sa aking dito, no pan, and then pat face. Ayan, para ma-absorb siya ng balat ba, while damp pa yung balat. For my moisturizer, I use this La Rose Posay. It's double repair face moisturizer. I don't need a lot dahil moisturize yung balat ko from the serum. Ganyan lang, guys. Oh, ganyan. Ayan. Sa akin talaga is very important to have a good skincare routine. Dahil yung balat ko, yung skin ko, guys, super sensitive and oily. Tapos mabilis akong magka-breakouts. At this point, guys, ito yung sinishare ko sa inyo last time. Paborito ko to. Ito yung nagustuhan. I have been using this for months na. Pero first time ko silang ginamit and I have been loving them.
Ito yung Color Science na no show, no color. Puti lang siya. Sunscreen, SPF 50. And I have this tinted one. This one, I like this one too. Ito yung sinasabi na mention ko last time na kakulay siya. Yung color niya is nagbe-blend siya sa kulay ng balat ko. Which is so good. I like it. So, maglalagay muna ako neto. Konti lang. Ganyan. Pag nag-workout ako, nag-gym, ito ang gamit ko kasi water resistant to eh. So, ganyan. Ginaganon ko lang siya, guys. Ay, ayoko nang masyadong makapal kasi medyo maputi to eh. Puputi ang mukha. So, ganyan lang. Tapos, pagkatapos niyan, bali yan ang base ko sa sunscreen. Ginawa ko siyang base. Konting-konti lang. Dahil maputi nga, parang maputi tingnan yung mukha ko sa camera. Ito yung pang finishing ko. Ito yung kulay niya, guys. Oh, amazing. Share ko lang sa inyo, ha? Ganyan. Ganyan yung kulay niya. Puti siya tingnan. Pero tingnan niyo, paglagay ko sa aking mukha, ganyan. Tapos, irarab ko. Magbabago ang kulay niyan. Magic. Yeah? Parang na siyang foundation. Yun. Nagiging brown na siya. Kakulay ng aking balat. Mas, ang protection nito. Mas protected ang aking mukha sa tinted one. It protects my face from the blue light radiation. Ano ba yan? Basta napanood ko yun online, guys. Pero tingnan nyo naman siya. I love it. Gusto ko siya. Naglalaba din kami ng damit, guys. Dapat sana kahapon naglalaba ako. Nakalimutan ko Miyerkules kahapon. So, ngayon. Kanina, sinubukan namin mag-stop sa Walmart, sa tindahan. Kasi, hindi nga kami nakabili ng guys, ng mga lulutuin. Turkey breast lang. Walang mga gulay-gulay. Sabi ko, kailangan natin ng red bell pepper, tomatoes, ganyan, para i-bake ba. Ay, naku, sarado lahat ng tindahan. Ayan, so, okay lang. Anyway, so that's it, guys. That's my face. My face. Yan ang mukha natin, guys. Look how good it is, guys. Gusto ko siya. Color Science. And then, mga Korean brand din. Madami magaganda. But that's it. Let's go to the kitchen na. I'm gonna clean up the turkey and then we'll bake it para makakain natin mamaya. Meron kaming turkey breast na binili ni Paul na nakaraang araw. So, na siya, defrosted na siya. So, pwede na itong lutuin. Hugasan ko lang siya. Tapos may gulay ako. Na zucchini lang, ganyan. Tapos yung string beans, yung batong ba, ito, lulutuin ko rin yun. So, ayan. Hugasan natin to. Tatanggalin natin sa net. Buti na lang nakabili kami nito nung nakaraang araw. Nawala kasi sa isip ko ang magsara pala ang tindahan ngayon. Sabi ko pagkatapos natin mag-gym, stop tayo sa store. Yun pala, yung asawa ko rin nakalimutan rin niya. Oh, may na pala siya. This is seasoned, honey. Yeah, it is already. Yeah, It's seasoned na pala siya. Tingnan niyo yung sabaw. So all I need to do is just put it in the pan with the sauce. Ayan siya. Oh guys, may net pa nga eh. Defrosted na kasi siya. Kasi hindi ko siya nilagay sa wrap. Ito yung sauce niya. Ito yun. So, bring to boil daw. Binasa ko yung instruction guys. So, gagamitin natin to. Do I need oil? Yeah. In the pan? Lagyan ko lang ng oil ang pan natin. Kunti lang. Olive oil. Para hindi siya didikit.
Kasi magtatagal pa. I-absorb niya. Mag-a-absorb siya ng oil eh. Tapos may liquid naman siya. So, ayun. May net pa siya, guys. Eh? Ganyan. So, buhos ko lang siya dito. Lagay ko lang sa baking pan. Together with the liquid, honey, right? Yeah. First time ko magluto nito. So, I'm heating, pre-heat ko na yung oven, 375 degree. Antayin ko lang siya, mag-beep-beep, tapos ipasok ko na siya sa oven. Wait. Oh, that's Motley? Good Oh my boy. god. So, that's the mom. The mom is so white. So, Motley's color is like his dad. Miley. Miley. Come here. Come on. Jump. Good boy. Papasok ko na siya sa oven. It's super hot. Yeah. Medyo matagal-tagal kong maluto, guys. Makapal eh. But yes. You're not gonna watch it? Yeah, I'll be out there watching it. That's easy. You can just set the alarm. Would you eat the zucchini? Yeah, I'll have a bit of it. Yeah, You can eat this? a little bit of it. This is good when baked. Tapos ito na. Para hindi masayang to. Malutuin ko siya. So, yan. Ready na, guys. Hiwa na sila. Ayan. Dalawang klaseng gulay lang talaga. Ito, hindi ko pa ito na-try na i-bake. Kasi, usually, pag meron ako nito, inaano ko lang siya. Nilagay ko siya sa sinigang, nilaga, ganyan. Or, pinaprito. Sinosotay ko siya. Hinigisa. But, and ito, masarap talaga to i-bake. Ganyan. Lagyan ng paprika. Ay, naku. Ang sarap yun, guys. Salt and pepper. Yun lang. Sarap na sarap ako dyan. Kasi juicy kasi ito eh. Ayan, parang cucumber. Pero squash to na zucchini. Squash zucchini. Basta type of squash na guys. But anyway, I'm gonna clean the fish kasi bumili si Paul ng isda, steak, para prito natin siya sa labas ng bahay. Sa labas po ako ng bahay nagluluto ng isda guys. Kasi yung asawa ko maselan siya sa amoy. Tapos alam niyo na dito sa Jamaica, alam niyo na dito sa Jamaica, guys. Indoor yung kitchen eh. Walang dirty kitchen kagaya sa atin. So, iwas tayo dyan sa amoy. Lulutuin, pipituin ko siya sa labas ng bahay. Ito yung setup natin dito. Ay, guys. Ayan, yung mainit na mantika. Tapos nandito sa upuan ang aking isda. So, ilalagay ko na siya. Unahin ko ang salmon. Lulutuin namin ay salmon sa kingfish. Unahin ko lang yung salmon. Okay, be careful with the oil. It's so hot. Tapos dito, ayan siya. Ayan. Yummy. Mabilis lang tong maluto. Mga 10 minutes, pwede ko na siyang baligtarin. Did you check it, honey? No. This will be quick. 5 minutes is done. Okay, And you have to flip it to the other side. But you have to be careful, honey, because the oil is splashing. I'll let you do it. It's not cooked yet. Apat na pirasong salmon, guys. Luto na siya. Super yummy. Tingnan.
perfect golden brown salmon. The turkey. Hold on. Let me just put pepper here. You want me to take it out? Well, yeah, you wanted me to test it. With the temperature? Yeah. We're done. Okay. It's not overdone. Oh, your vegetables are going to take time to cook. Yes. So you got to take the turkey Probably. out. For a bake. Okay. Oh, be careful, baby. I am careful, honey. Put it up there. Let me see if you get an idea how. You ready? Go right down. I think it's done. Oh, it's Is it almost done? it's not cold at all. But it's not. Yeah. Wow. You're not gonna have much. You can a little bit of time. A little bit of time. Yeah, not much. Do you think it's gonna cook, or I'll just cook this separate? I would put this in whatever for another couple minutes. And then? Do the other things separate. Okay. Yep, that's the best. How's the fish? Check the fish, honey. It's done. This one is done. Is it done? I-bake natin ng separate ang gulay, guys. Kasi maluluto na yung turkey. Ayoko ma-overcook siya kapag aantay ng gulay. So, i-separate mong lutuin ang gulay. And then, oil din sa gulay. Tapos lagay natin ang gulay. Ang dami ko naman ng zucchini. Kasi gusto ko nalutuin sila lahat para hindi masira. Masarap talaga ang zucchini, guys. Ayan. So, lagay ko lang siya dyan na side. Tapos, siguro dito sa kabilang side. Ayan, ganyan lang siya. Yeah, let's take out the thing. It's done? Yeah, probably. You don't want it too dry. Luto na. Put the vegetables there. Cook it for 30 minutes. I already flipped the fish. It's good. The one side is good. The one side is almost. Check natin ang isda. Ang kingfish. This is the kingfish, right? Yeah. Ooh! You don't want, what do you mean you don't want this well done? It gets dry. It is dry? Yeah, that's so neat. Yeah, a little bit. That one looks like it's done on that side, yeah. You want this one? No, I said that one side looks done. Okay. You don't want it to be brown? Not too dark. Yeah. Because this fish gets dry. Yeah, I know. Okay. How about this side? What do you think? That should be good. I think that should be good. Yeah. Or a little bit more, because I see this part Yeah, a little bit. pale. Okay. Few more minutes, maybe 3 more minutes. Ikap-kap ko na ang turkey. Look at that, guys. It's actually good, honey. This season is really good. Oh, yummy. Really good. Help me out, honey. I would cut it again. You might want to lift this.
thing. Yeah, you didn't cut it all the way. Not yet. Oh, look at that. I don't wanna rip the flesh. You can just put it on top of it again. Just be careful you don't get any strings in the thing, baby. They'll choke on that. Yeah. Okay. Yeah, put it in. Ikakat ko na ang turkey, guys. Ayan, look. Parang mamon. So, yes, cut natin. Medyo mainit pa siya. Oh, wow. Wow. Wow, yummy! Sarap tingnan, guys. Pero ilalagay ko siya sa dito para magiging mainit pa siya para mamaya. Sarap kasi. Tapos nagluluto ako ng kanin. Ayan, sa rice cooker. Ang gravy. Tatakpan ko lang siya. Tatakpan ko lang siya para hindi mag-dry. So, ayan. Ayan na siya. Happy Thanksgiving! We'll try some. Yeah, have some. Put it. You wanna put it in the table? Ito yung gravy niya. So, maglalagay lang ako ng gravy dito sa saucers. Ayan. Char! Char, char! Okay. You wanna have some? Yeah. That's And the you can put some of that gravy on it too. Yeah. Are you hungry? Yeah, we have some. You want me to drizzle the gravy on top? Ooh, look at that. No? Let me get the thing. That looks good. Yummers! Sarap. Ipag-serve natin si asawa. You ready to eat now? That's good. That's it? Yeah. Okay. Okay. And Gravy. One tablespoon, that's all. 1 tablespoon of No more. sauce. How's that? Yep. Okay. Perfect. Perfect. Alright. How about the fish? You can have it later? I'll have it when I'm done this. Okay. Wow, looks so good. Yum. Kind guys. Happy Thanksgiving. Si asawa ko, nanood kasi siya ng sports. So, kanya-kanya kami guys. Kasi nandun siya sa computer niya, nanood ng sports. Parang ibang channel ata yung pinapanood niya. Nawala sa TV. Samantalang ako, hindi kasi ako mahilig manood ng sports. Wala akong kahilig-hilig manood ng football, ng hockey, or ano man dyan. Wala talaga. Wala akong alam na mga players, mga ganyan. Wala. Hindi ako mahilig dyan, guys.
So, kanya-kanya kami kasi nagutom na siya, nauna siyang kumain. Pero ito yun. Ayan, ito yung quinoa, ninalagyan ko ng pansit canton. Ayan siya. So, para siyang quinoa pilaf. Tapos, ito yung zucchini. Ayan ang turkey, guys. Maliit lang, konti lang kasi hindi naman talaga ako mahilig sa turkey. Nalalasahan ako, pero ito masarap siya. Seasoned na yung binili namin. So, hindi ko na kailangan maglagay pa ng seasoning. Diretso bake na. Pero ito, gusto ko. Weird. Pero ito, kingfish, guys. Para siyang tulingan ba? Ano ba sa inyo ang tulingan? Yung may maitim na meat sa gitna. Parang ganun. Pero wala siyang ganyan na maitim. Ganyan siya. Ayan, kingfish ang tawag. Tapos, ang asawa ko, mahilig siya sa salmon. So, yung salmon, para sa kanya. Ato, perfect yung pagkaluto, guys. Tamang-tama. Hindi siya dry. Ayaw, dati gusto niya yung dry. Ngayon, bago na ang taste niya. Ayaw na niya ng dry. So, ayan. Yan lang. Tapos, may sauce ako dito. Ayan. Tapos, gravy ng, ng turkey. Tapos, sauce para sa tuyo at saka suka para sa isda. Kain po. Thank you for the food. Thank you for the meal. Alas 3 na ng hapon, guys. So, usually, pag nag-Thanksgiving, mga ganitong oras sila kumakain. Bali, dinner na dito, guys. Ayun, tapos tatawag. Did Lori call you, honey? Sarap magkamay ng isda. Sarap magkamay. Kung curious kayo, guys, kung anong lasa ng quinoa, masarap pa rin yung rice. Kasi naubusan ako ng rice, kaya hindi ko nag-rice. Ang sarap ng zucchini, guys. Juicy siya. Parang cucumber na luto. So good. Walang drinks. Tubig lang. Hindi ako mainom ng soda or soft drinks po. Minsan, mainom ako. Pero most of the time, hindi. Tubig lang. Nagugustuhan ni Paul ang pagkaluto ng turkey. Tamang-tama daw. Perfect. Guys, malapit na namin pick upin si Matley. 2 weeks from now. Ang cute niya. Grabe. Nakakatuwa panoorin yung mga video niya. Kailangan pa pala namin bumili ng ng pagkain niya. Parang by the time na pipick upin namin siya, pwede na siya sa hard food. Tapos madaming treats para sa training. Ngayon nakita namin yung video niya kanina, dumidede sa mama niya. Pagkuha namin sa kanya, pag pick up namin, lutas na siya niyan. Ano ba? Hindi na siya didede. Honey, are you done eating? Oh, have some fish. Yeah, it's very good. What's very good? Oh. I like the turkey. I don't have that right now. Okay. You like the turkey?
It was cooked perfectly. Not dry at all. Before, you kind of like dry food. Honey, Yeah, but, you got tired of dry food? Be careful. Patagilid yung camera, guys, kasi pag dito sa harap ko, yung sikat ng araw, andyan yan na yung araw, alas 3 na kasi.